So hard starting siya talaga. Idiretso ko na sa inyo mga boss kung ano ang symptoms nito. Diagnose ko dito mga boss yung hydraulic pump. O bakit hydraulic pump? Ang layo ata. Ang layo ata sa diagnosis na hard starting. Bakit hydraulic pump? Magandang araw mga boss. So ako naman po si Ram RDB Vlog Tech. So, ngayon boss, may ibabahagi naman ko sa inyo na tips mga boss kung paano i-diagnose itong 420F na Caterpillar na backhoe loader. So, mahalaga itong mga boss, dapat nyo alaman ito mga boss. Kasi kung hindi natin alam ang gagawin mga boss, baka mauwi sa sakit sa ulo at sakit sa bulsa itong mga boss. So, samahan nyo ko mga boss, tingnan kung paano itong Caterpillar na hard starting ayaw mandar. So ito yung unit natin mga boss. So paandarin lang natin para makita nyo. So kailangan ko rin paandarin ito mga boss. Iangat tong bucket para maano ko yung sa loob sa makina para makita ko. So kailangan ko i-jack ko rin to. So paandarin natin mga boss. So ayan. Yan o. Minsan one click siya mga boss, minsan hard starting. Kadalasan hard starting. So off natin ulit. Start. Yan o, yan. Akala nyo lobat na siya. Parang nalulobat. Yan. Yan. Di ba? Pero ang lakas ng battery yan mga boss. Walang problema sa battery yan. So malakas ang battery niyan. So hirap lang talaga siya umandar minsan. Yan, minsan umaandar siya. Yan. Yan. Kala nyo nalulobat siya. Hard starting talaga siya. Yan. Yan, parang siyang nalulobat. Yan. Minsan pag galaw-galawin yung joystick, aandar din siya. Pag ginagalaw. Yan ang symptoms niya mga boss. Yan. Yan. So hard starting na talaga siya. So tanggalin lang natin to. Yan. So yan mga boss. So minsan hindi natin bakit ganyan. Yung una ang check natin dyan baterya. So yung battery niya mga boss okay man siya. Andan yung battery niya sa loob. So yung battery niya okay man siya. So na-check ko na ito. So hard starting siya talaga. Lalo pag nagtatrabaho na siya sa site. So pangalawa, siyempre iisipin natin yung sa fuel. Yan.
Pero okay lahat yung mga boss, ng fuel system niya, okay lahat. Yan. Yung motor niya okay naman, gumagana siya. So ano ang problema mga boss? So dapat alamin natin mga boss. Dapat alamin natin tong problema na ito. So madalas to nangyayari sa mga bako mga boss. Akala natin na sira ang baterya or injector, fuel system, injection pump. So masakit sa ulo mga boss pag hindi natin na laman kung anong sira. So may possible na magastos tayo dito. Sasakit ang ulo natin sa gastos. So samahan nyo ako mga boss. Although ako mga boss na marami na ako na encounter ganito mga boss. So idiretso ko na sa inyo mga boss kung ano ang symptoms nito. So ngayon, ang gagawin natin mga boss, so ang diagnose ko dito mga boss, yung hydraulic pump. O bakit hydraulic pump? Ang layo ata. Ang layo ata sa diagnosis na hard starting. Bakit hydraulic pump? Ayan. So ang hydraulic pump mga boss, naka-indicate yan. Yan sa converter to mga boss. Kaya kasama yan sa hard starting ng makina. Ayan. Para makita nyo. So ang gagawin natin mga boss, so i-drain natin yung hydraulic. I-drain natin yung hydraulic sa ilalim. Andyan yung hydraulic sa ilalim. I-drain natin yan para makita nyo kung hard starting pa ba o hindi. Kung tama ba yung diagnosis ko. So punta lang natin tayo dito sa ilalim mga boss para alam nyo kung saan nyo i-drain yung hydraulic. Yan. So dito sa ilalim. So ito yung hydraulic pump niya mga boss. Yan. Ayan. Kung nakikita nyo mga boss yan. Yan ang pang drain niya mga boss. Diyan kayo ipihit nyo lang yan. Diyan yung i-drain yung hydraulic. Ito. So yan, i-drain lang natin to. So ito yung hydraulic filter niya mga boss. Yan. Dapat i-maintenance lagi yan. So i-drain lang natin yan. Para malaman natin kung hard starting pa ba o hindi. Kung tama ba yung diagnosis natin. So yan. Puno na yung isa. So yan. So konti na mga boss. So, konti na yung tulo. Pwede natin isara mga boss. Konti na yung tulo niya. Ayan. Wala siyang tulo. So, pwede natin isara. Ayan. So, nandito tayo sa ilalim. Ayan. Okay. So yan, sarado na. So ngayon testing natin mga boss kung tama ba yung diagnosis natin. Panda rin natin mga boss kay Alex. So tingnan natin kung hard starting ba o hindi, o tama ba yung diagnosis natin. Sige start. Ayan. One click, diba? O sige, off. Start. So tingnan nyo, kanina parang nalolobat mga boss, di ba? Parang nalolobat siya kanina. So ngayon, one click. Off. Start. Off. Start. Off. Start. So yan, ilang beses na mga boss. One click. So kanina mga boss,
akala natin low-bat na, di ba? Kung mag-isip-isip lang tayo, low-bat. So, di natin akalain, ganyan ang sira. Napakalayo. Ang hard starting napunta sa pump ng hydraulic. Yan, di ba? So, start ulit na. Tingnan natin. Di ba? Napakalambot, panda rin, mga boss. So, ganoon lang mga boss. Pag nagkaroon kayo ng ng trouble na ganyan, so, siguraduhin yung mga boss. Siguraduhin nyo lang, check nyo muna yung battery kung okay. So, kung okay yung battery okay yung fuel system niya mga boss, hard starting pa rin. Ayan, ganyan ang symptoms niya. So, i-drain nyo lang yung hydraulic mga boss. I-drain nyo lang ang hydraulic. Malaman nyo yan kung may problema ang hydraulic pump o wala. So, tingnan nyo, nag-drain natin yung hydraulic oil. So, hindi na sa naging hard starting. So, ngayon, ipababaan natin yung pump mga boss para i-check. So, kaya pa sa lihayan mga boss. Lilihain ko na lang yan para gumanda. Ayan. So, maraming salamat mga boss sa pagsama dito sa diagnosis ng 48F na Caterpillar. So, abangan nyo mga boss ang part 2 kung paano gagawin yung hydraulic pump. So, maraming salamat mga boss sa pagsama sa akin. So, abangan nyo mga boss yung part 2 o yung paano paggawa ng hydraulic pump. So, pakita ko sa inyo sa part 2 kung paano ayusin yung hydraulic pump dito para maayos natin mga boss. So, may mga shoutout sa viewer at subscriber ko mga boss. Ingat lagi mga boss. Buhay ko bilang mekaniko, madali man o mahirap.